Ayan, good morning po mga idol. Andito kami sa rooftop ng aming school. Ayusin namin yung aming gulayan sa paaralan. Yan po si ma'am, ang aming gulayan coordinator. Saka si sir. Yan po, ayusin po namin to. Kasi may dumating sa aming blessings galing sa Hands-on Manila. So tutulungan nila kaming pagandahin tong aming gulayan sa paaralan. Yan po. Ito po yung gulayan namin dito sa paaralan. Gulayan sa paaralan. Nasa 4th floor po ito, rooftop ng aming admin building. So, ayusin natin. Then yung mga iba-iba naman po ng mga cut, mga reviews, mga sir na sa isang side naman po muna. Doon natin sila po sa kasi the rest po, hindi ko na kasama. Dito po. Open natin yung ano doon eh. Good morning mga idol. Nandito kami ngayon. Narito ang mga kaganapan sa araw na ito. Meron po kami nagtanggap na blessings galing po sa Hands-on Manila. Yan, magtatanim kami urban farming. Ayan po sila ma'am. Ay ma'am, poy po kayo ma'am. Tutulungan po tayo nila sa pagtatanim urban farming. Tapos na yung kamayan. Balik sa kamay. Ayan na naman tayo eh. Ayan, mga teacher po yan, hindi po yan mga construction worker. Ayan, mga kasama kong teacher, mga busy kami ngayon. Ito po si sir, yan yung magtuturo sa aming magtanim. Ano po pangalan mo sir? Farmer Randy. Farmer Randy, ayan. From
makakalimot magtanim ng sili ha. Oh, sili. Sa mga Bicolano dyan. Pagkakalimutan yung sili. Mga oragog. Ayan, sampol. Ay, akin na yan, Malisang. Nagkatrima po. Pwede na sila maglagay ng pwede na po nila po. Ayan, si Ma'am. Ma'am Jo. Ay, sabit-sabit. Wala yan, hindi gano'n ko dahil po ilalagay ko. Ma'am, dito ta, ma'am. Sige, Ma'am. Ito lang po ako katamin ng bati. Ayan. Para maayos po. Dito naman yan. Lahat ng gawain, pinagtutulungan, kaya nagiging madali. Ayan. Yan sampol sa amin, Farmer Randy. Sampol. Pwede ko pa siyang tanam-tam nandito na ang pizza. May bati sa dulo. And then, dito naman sa kabila, nandito ang aming mga magigiting na teachers ng EPP. Ayan, Kamayan. Kamayan. Ayan. Medyo maputik po. Acidic po yung mga ganun. Ayun na naman po, same naman po. Nagamit mo pa rin yung topsoil. Dadagdag ka lang po ng main po. Ano itong pwedeng? Yung mga ganyan mo, yung mga katagad ng carbonized rice. Yung sinunod na ito. Kasi pampabuwagal po yun. Yung ano po, puno po ba? Opo, para makumpleto na natin. Ayan, galing lang po sa palengke, binili ni Farmer Randy. Pwede na po palang itanim yan, mga idol. Galing ng palengke lang. Oh. Pwede na nating paramihin sa ating mga tahanan. Yan, sa pamamagitan ng pagtatanim. Ganito yung sistema. Apo, andyan na po. Apo. Yan naman lang ma'am, ibubuhagad yung muna. Talagyan po muna silang ganyan po bago hindi pwedeng direct dun sa Ano bang ganun kasi pagkabasa ka, kahit pilitin mo, magiging intact po. Kumbaga, hindi masyadong nakaka-spread yung ugat niya kasi masyadong bigit po. Eh, pag ganyan po kasi kabuhagad, yung ugat niya, dire-diretso sa kapag. So yun, advice ni Farmer Randy. hirap na magtanim. Yan, ready na ang aming pagtataniman. Mga paso. At always ready sila ma'am. Sila ma'am Ana. Ayan. Si Ma'am Jo. Si Ma'am Altonisa. Si Sir Ace. Sipag oh.
Ayan. Oh. Ayan, ready na po yung pagtataniman. Susubukan ni ma'am. Ako ay isang math teacher ng grade 8. Yun, gano'n lang pala yun. Oh, Sir Glenn. Try ka na. Oo, tinutusok-tusok lang naman. Nakagaya ng mga talbos. Apo mo. Ayan, gamutin naman po yung Ito. inihanda ni Dapat pala, Sir. tagalin yung mga para hindi makompete yung nutrients at magbuo ng desert area po, agriculture. Kaya medyo alam mo din yung mga ganito. Tapos sa susunod, prepare natin yung local na vegetable na pangsada. Maliban dun sa may kasi high-end. Dito sa meron din mga local na pangsada. Pagilong, pamosikap, yung mga magkano. Pagsama-samahin po natin. Para kung may mga event kayo dito, pwede nyo po serve mo. Ayan, ang galing ni Sir. Pwede naman na kumuha ka ng, ay wala na paglalagyan. Sir, may ganito pa. Wala siyang partner. Walang partner. Balansin natin mga yung quantity niya tsaka nung paparomote. Ito, apat pa natitira, sir. Hindi, ilan na po yung pagparehas po natin yung quantity. 8. Nagpapatuloy po ang aming pagtatanim. Hapon, buti malilim din sa aming pinagagawan. Anong paborito mong gulay, sir? Ako ay paborito ko ang palagay. Wow, ang pait. Bitter. Sigarilyas daw, isang Alex. At honey. Wow, okay, wow. Sili, pang Bicol Express. Magtatanim ka din, Judan? Ha? You know? Hugas pa more. Ayan, i-recycle lang namin yung mga dating pinagtap na para mapakinabangan ulit. Shout out kay Sir Pipa Pips. Pasubscribe daw po. Si Sir Pipa Pips.
habang nagpapahinga, nagpapala. Ano mo na natin sir? Putasan. Putasan ko. Galing bumutas si Sir Jason ah. Yes! Ano baka mapasama sa vlog mo yan? Oy, oo naman. Ayan no. Opo, ganito po ang tamang pagbutas ng lupa para dyan po ilalagay yung ating mga buto. No? Kaya hindi po masyadong nakabaon, kailangan tama lang po, sakto lang po ang butas. Sakto lang yung lalim, sir. Sakto lang po yung lalim ng butas. Ayan. Masyadong malalim. Ayan. Kita nyo naman po, kailangan po muna natin butasan lahat ng lupa. Yan po, ang ganito pong klaseng pagtatanim po ay ito po ay kasama sa dituwirang pagtatanim yan. Pinapatubo mo kailangan may punlaan. Bubutasan daw kung mga bubutasan. Ayan, shout out Sir Jason. Ang galing ah.